So, ganun, successful. Meron na tayong Bitcoin. So, successful. Nakabili na tayo ng XRP worth 335 pieces ng XRP. So, makita natin ang Bitcoin natin worth 260 US dollar na. Ituturo ko sa inyo kung paano bumili ng crypto katulad ng Bitcoin at XRP at marami pang iba gamit ang Metrobank account natin. So, punta ka sa Binance.com, gumawa ka ng account at i-verify mo yung account mo kasi dito tayo bibili ng crypto. Kapag verified na yung account mo, katulad din tong sa akin, so pwede na tayong bumili. So, punta ka lang sa trade, tapos punta ka sa P2P. Ayan, so dito piliin mo ang buy kasi bibili tayo. So, example, ito yung mga available na crypto na pwede nating bilhin. Gusto mong bumili ng Bitcoin. Okay? So, i-select mo lang ang BTC. So, dito, hanapin mo dito ang Metrobank or Metropolitan Bank. So, makita natin na merong isang seller ng Bitcoin. Ang presyo ng isang Bitcoin niya ay 1.8 million. Pwede mo ring i-select yung all payments at makikita mo dito na okay, at mababa lang din yung price niya, 1.7 M lang yung presyo. Yung kanina mataas yung price niya na yon. So makita natin, ito yung mga payment method, GCash, Union Bank, Como Bank, CIMB Bank. Ayan, so yun yung available. So lugi tayo kapag doon tayo bumili. Kung XRP naman, check din natin kung merong Metrobank. So walang available na XRP na pwedeng ibenta. Kaya ang gagawin natin, bumili na lang tayo ng USDT. Tapos i-convert lang natin ng Bitcoin or XRP. Okay, so mababa pa yung mababa lang naman yung charge sa Binance. At pwede tayong makabili ng maliit lang. Okay, so check natin Metrobank. So makita natin yung USDT. So pwede tayong bumili minimum 6,700 pesos. Ang isang USDT kasi 1 US dollar. So makita naman natin dito 56.7 naman yung price ng US dollar ngayon to peso. So dito 57.15. Okay, so bili tayo ng 10,000 pesos. Click natin ang buy USDT. Okay. So I want to pay. So ilagay lang natin 10,000 pesos. So makatanggap tayo ng 174.97. Okay. So gawin ko ng 20,000 kasi bibili ako ng Bitcoin tapos XRP tig 10,000. Ito yung matatanggap ko. So, click lang natin ang buy USDT. Okay? So, mapupunta tayo dito, order created. So, kailangan nating bayaran yung seller within 15 minutes ng 20,000 pesos. So, saan natin babayaran ang seller? Okay? So, piliin lang natin kung ano yung available dito. So, Metrobank, bayaran natin siya sa Metrobank. So, magsisend tayo ng 20,000 pesos papunta sa bank account niya. Okay? So, kapag nakapag-send na tayo, mag-chat tayo dito, okay? Mag-send tayo ng screenshot. So, copy natin ang account number niya. So, nag-chat din siya, online siya, at naghintay siya sa bayad. Okay, so punta ka sa Metrobank account mo. Pwede kang mag-login sa PC or sa mobile. So, mag-send tayo ng 20,000. Okay, send money. So, enter natin yung amount, 20,000 pesos. Select natin dito ang Metrobank. Ilagay natin ang account number ng seller. So, piliin mo yung account mo. So, bayaran natin. Okay, continue. Okay, so ilagay natin yung code natin na matatanggap natin sa mobile phone natin. Sending money in progress, hintayin natin. So, syempre, kuhanin natin ang screenshot ito. Ito yung isi-send natin sa seller. Click natin ang done. So, makita natin na bawasan yung balance ko. So, isend natin yon sa seller. At nakatanggap na rin ako ng text na successful na yung transaction. So, ang gagawin natin, dahil kapag bayad na tayo, click natin ang transferred, notify the seller. So, check natin yan na I have made payment from my real verified account. Confirm payment. Okay. So, hintayin lang natin na i-release ng seller. Kasi nakalagay dyan, pending release. So, hindi niya pa na-release yung USDT. So, hintayin natin. So, ito pala yung matatanggap natin. 350 USDT. So, nanghingi yung seller ng screenshot at sinenda natin ng screenshot. Nandito kasi yung reference number. Okay, so makita natin successful yung purchase natin, nakabili tayo. So, click natin ang view my balance. So, makita natin na meron tayong 349 USDT. So, ang gagawin natin ngayon ay yung USDT natin, gagawin nating, depende kung anong gusto mo. Pwede mong gawing Bitcoin, pwedeng XRP or kahit anong crypto. So, check natin ang convert.
Ayan. So, lagay natin dito USDT. From USDT. Okay. To Bitcoin. Okay. Makita natin, ito yung Bitcoin natin. So, para sure makita natin lahat, punta tayo dito sa wallet, fiat, and spot. Makita natin ang Bitcoin natin dito ay worth $87 lang or 0.02 at USDT natin, ayan, kasi meron akong lumang USDT. So balik tayo, gagawin natin, i-convert natin to. So lagay mo yan sa spot. Okay, so from USDT, kasi nasa spot wallet kasi yung account natin, gawin nating Bitcoin. So 0.006 $178 yung worth. So 350 divide to 175 yung ibibili natin kalahati. So ito 179. So kahit ilagay natin 0.005. Masyado namang maliit. Ano natin 59. 58. Okay. So ito yung Bitcoin na mabibili natin. So preview conversion. So wala siyang fee, pero yun nga sa rate na lang tayo nagkukulang, di ba? So doon kumikita siguro yung Binance. So ayan 173. Okay? Ang matatanggap natin worth 172.9. So convert natin. So ganun, successful. Meron na tayong Bitcoin. So para sure, okay, punta tayo sa fiat and spot ulit. Check natin yung wallet natin. So makita natin ang Bitcoin natin worth $260 na. 0.0087 na. Okay? So successful, nakabili tayo ng Bitcoin. Okay, so ngayon i-convert naman natin yung USDT natin sa XRP. Okay? So ito lang yung XRP natin, 31 lang or 61 pieces. So convert. So click lagi natin ang spot kasi nasa spot wallet natin to. Okay? So USDT gawin natin XRP. Okay? So 350 worth 180, so 335 worth 174 USDT. Makatanggap tayo ng 335 XRP. So worth 173.6 US dollar. So preview conversion 173 maging 335 XRP. Convert natin. System to execute, please request. So request natin ulit. Okay. Convert natin. Okay, so reload lang natin. So ulit USDT to XRP 335. Okay. So preview conversion. So convert natin. So successful, nakabili na tayo ng XRP worth 335 pieces ng XRP. Okay? So go to wallet para ma-check natin kung para makita natin. So check natin dito para sure sa wallet, fiat and spot. So makita natin yung XRP natin ay $205 na or 396 piraso. So yun lang, maraming salamat sa panonood. Huwag niyong kalimutang mag-subscribe sa YouTube channel ko for more videos about crypto and trading.